And also the fire group, once you're done planting the tree, please join us here as well. Siguro pag kayo na magkasya sa stage, sa baba na lang ang ibang ano. City official mo guys, also since may po muna mga aking na magsakat sa stage, ito po Kamukha Bali. And pictures, para mabilisan na po, 5 minutes, pictures. Maraming nagsabi. Uy, talis! Air group, please proceed upstage. Zambia, USA, Myanmar, Philippines. Mom, please proceed upstage. Please proceed upstage. Alright, so thank you very much mga teachers. So the other candidates will occupy the lower part of the stage. For the bikers, please stand by. Barangay officials of Santa Cruz. Yan, di ko nahiling. Ay, di mo nailing. We'll do this in 1 minute. Bikers, please stand by. Water group, your time for the photo ops. Water group, please proceed on the stage. Water group, you only have 15 seconds. Water, because you proceed to your next venue, water. So you have only 15 seconds for this. Ngiritin ko nga rin na yun. May kasi ginapura ko
I'll do it really quick. Yes, I got I mean, Yes, of course. of course! Kanap sa ano sa 60. Dahil na po pumaharang dyan ang mga kandidata sa mga alita po dyan. Maharali pa po yan. Pakatapos ng inariyan, dadaanan ng ano na... Senior citizen, please stand by. Photo ops with the fire group. O sige na, nagpo-photo up pa eh. Sige na. Janine, padali-dalian na yan mga kandidata. Hirilahan na yan, Janine. Sa security po, nakaibahan ka mga kandidata, din na po una pag may magpa-selfie, wahion po una. Ano yun? Hawion po, pasensya lawi man pala magbikol. Ano? Hawion. Hawion, ayun. Tama ang hawion. Alright, ayan na po. Again, you only have 15 seconds. Team Nelson and Oragon Bikers. Meron pa dito na. Alright, sige. Alright, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Thank you very much, bikers. Now, senior citizen, 15 seconds. Fire group, please stay. Please remain. Ladies, still have one. Senior citizen. Together with Mayor Nelson. All right, 15 seconds. All right, sige. Senior citizen, your time starts now. 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Thank you very much and good morning.
pala na. Atras ako ka mo, ma'am. Maturo ko po kayo sa ano. Tignan mo ako ta. Hindi ko nasa kasama na lang. Ate, ma. Ay, card ba? Parang... Ano yun? Bye-bye. I meet you. Nice to meet you. Ay, si Kuya. Bye! Saan ka na pa ang jellyfish? Uri, may ka nagdumang-durong niya kasi hinihinaan ka. Gumugol to. Ata mo ka Atrasan po, mama. Hi! Nice to meet you.
Saan mo nalagay? Saan mo nalagay yung kanta? Ay, ano? Kapi? Saan mo nalagay? Nilalagay ito sa van. Van mo ba? Sa pangalan. Ha? Yung van nalagay. Ladies, go inside. Ladies. Bakla! Bakla na kaya lang! Dahil ko na nga nahiling. Kasi ako na. Topic ko pala dito. Diba? Kaya nakakait mo rin nagawa. Wait lang. Wait lang ba? Lahat ng fire sa bahay. Hi!